Pag nga tinapa. Partnerante na kudot nga kape. Mason. Ngayon mas kapag naranti na kudot nga kape na niya, tuturo. Dapat yung mangga. Masadot na nga pamangiwan, nakasilatan na. Madam. Pero talaga, sumanga mo kasi sa silon niya. Nagyan mamayaman dito ang rich kid. Kasi ang tiyan yung takasilnak. May sanak lang mo yung marigrikat. Yung ori kasi sa daot, magpaklo ba doon ng kaldero.